Papasok na sa school. Opo. Anong grade mo na? Anong yun? Po. Grade 8. Second year. Si Kuya Sian, grade Oh. 9. Grade 8. Si Kuya Sian ay grade 9. Siya ay... So, wala na ba mabibili sa 10? Wala na po. Ay, ikaw magkano baon mo? Ha? Ha? 10. 10? Si kuya, hindi ko alam magkano ba. Magkano ba baon mo? 25 po, 30 po. Oo. Oh, ayan na. May sobrang 5 piso. 35. Bye-bye. Malaki si Tito. Malaki si Tito. Ikaw pag ano ka? Kasi... Ha? Bye-bye. Mamaya ha? Opo. Mabantay Ikaw. Here's your baon. Oh. Yan may shoes stick dyan. Kuya. Grade 2 ka, di ba? O, yan, 2. Ay mo 2 pesos? Grade 2 ka, di ba? Hindi, grade 1. Oo, grade 1. O, di sobra pala yung binigay ko sa'yo. Hindi, 10. Dalawa 10. Dalawa 10. Ikaw, binubudol mo ako, ha? Hindi. Chocolate? Ano? Inuubo ka pala eh. Okay lang? Baan? Okay lang. Okay lang. Okay lang? Ha? Okay lang po. Okay pa po. So, 10. 10. Ikaw, 50, 10. Yay! 10. Grabe, kami 5 piso lang baon namin nun. 2. Thank you po. Wow. Hatid ka na kayo sa school? Apa. Let's go! You forget. Ito. Oh, ganda po yan. 10. Baon. May da. Tita Alvin. Mamaya, anong oras tayo? 10 po. Oh. Siguraduhin mo, huwag makalimutan. Ayun, kuya. Kuya sa best friend niya. Ha? Best friend niya yan? Hindi, girlfriend. Ha? Girlfriend niya yun? Sabay-sabay sila eh. Eh kasi mahal sila eh. Sabay-sabay sila. Ikaw talaga? Baka marites mo. Sabay. So, I'm with Kyla and Clyde. Play natin. Hi. So, we're heading to school na. What's the name of your school? What's the name of your school?